pagtulungan upang ito'y malaman. Baka kasagutan sa ating katanungan na may tagal na nating inaasam-asam. Lahat tayo'y may problema, hindi ka nag-iisa. Suriin natin at makukuha yung mga tanong ay masasagot habang ito'y umiikot. Tanong ko ay pakisagot nyo. Sagot nyo'y kailangan ko. Tayo ba'y nilikha sa ibabaw ng lupa para lamang bawiin ang oras na natin? O aking kaibigan, kamay ko ay iyong hawakan.